Guys, ayan, so nagsama kami ni tatay ngayon dahil gagawin namin is magluto po kami ng isdang barilis. Yan, gawin naming tinapa at saka utan or bisayang lauoy para sa aming pananghalian po. So ngayon, yung gagawin natin is mag-harvest muna tayo ng, yan o, tuhugin po yan ni tatay para gawing tinapa. Mag-harvest muna tayo ng malunggay. Kasi lagyan po natin ng malunggay yung ating bisayang lauoy o bisayang utan. Utan bisaya. Ito yung malunggay na isa. So tatlo lang ka paluwa. Yan o. So yan po yung mas maganda, no? Dahil pag nandito po tayo sa bukid, yung ating kakainin po is fresh na fresh. Mag-harvest ka. Yan, so si tatay o bising-busy dahil ni-prepare na po niya yung kanyang, siya po yung naka-assign sa yung sinugbang isda or tinapa isda. Ayan, so ilagay ko muna tong camera, no? Kasi mag-prepare pa po tayo ng ating utan bisaya. Hugasan muna natin yung ating ang ating mga gulay. So, ayan na guys, na limpyuhan ni tatay. Kinuha na po niya yung hasang. Yun yung isda. So, ito yung tuhugan niya. Muna ito, no? Para tuhog sa tinapa. Oo. You know? Experto po talaga si tatay sa mga tinapa. Yan. So, ngayon, mag-prepare muna tayo ng ating utan bisaya. Hugasan muna natin yung ating mga gulay. Yung mga fresh na gulay na natuli ko. Dito lang po to sa amin. Nasa kalsada lang to, ang nagbibinta nito. Yan, so lagyan natin ng tubig para hugasan. Ano tayo? Ay. So, isa lang natin hugasan para yung mga gulay is fresh na fresh pa kasi. Kaya isa lang natin hugasan. Basta mga gulay. Pero pag isda, 3 bisis hugasan. Pero sa amin, pag gulay is isa lang. So, kunin muna natin yung mga tubig. Yan. Kailangan po talaga na kunin yung tubig. Ayan, no? So, kumukulo na po yung ating saingan. Yung saingan po natin na organic, nandito na. So, ilagay na natin yung ating mga gulay. No? Yan, yung mga gulay na sariwang-sariwa po talaga. Fresh from the farm, yan. Yung para utan natin na lauoy. Alam niyo yung lauoy? Sa Bisaya is utan Bisaya. Utan Bisaya. The best utan Bisaya. Ayan, so takpan muna natin. Pag kumukulo na yan, guys, ilunod na po natin yung ating malunggay. Yung na-harvest natin na malunggay. Takpan muna natin. Ayan guys, natuhog na po ni tatay yung para sa aming tinapa. Ayan, so lagyan po yan ng asin. Puta ang asin tayo. Oo. Easy lang magtinapa si Tatay Andres, guys. Yun lang, lagyan lang ng asin, yun lang. Hindi masyado maraming mga ingredients o yung iba't ibang lagay natin, kundi asin lang. Kasi yung iba mayroong patis, may mga tawag doon, mayroong marinated pa. Pero kay tatay is asin lang yung ginagamit niya para sa aming tinapa.
pananghalian. Kailangan isuksok mo talaga yung asin na yan sa unod. Yan o, so ready na po. Kahit na. So ngayon is i-prepare na po natin yung ating mga gulay. Gulay yung ating malunggay. So ilagay mo natin yung camera. Ayan na po. Ito na po yung ating na-harvest na malunggay. Yung malunggay na fresh na fresh. Tingnan nyo guys. Yung fresh na malunggay. Grabe po talaga yan. So yung kay Tatay Andres na kanyang tinapa is ready na po. So ayan guys, ready na po yung ating malunggay. So yung next natin gagawin is yung ating sauce. Gawa po tayo ng sauce. So meron tayo ditong suka tsaka patis. Gawa kami ni Tatay ng sauce. Itong sauce. Ang kutsara sauce. Chili sauce. Ayan, so meron ako ditong kamatis, sibuyas, tsaka ayan, so nahin natin is itong kamatis. Ayan, so kunin po natin yung mga liso kasi kinilaw to, hindi to tinula. Pero pag sa tinula guys, hindi ko kunin yung mga liso. Sa akin lang. Hindi ko alam sa inyo kung paano nyo iyan o. So dalawa lang kamatis. Kuyawan na ng gamat eh. Kiyaw? Bahaw. Kasi bahaw. Nagbahaw. Ayan o. So ngayon is yung kamatis. Sibuyas. Kunti lang sibuyas. Yan, so lagyan na po natin ng patis.
sarap. Tapos sukang organic. Iyan, no? So last one natin ilagay is itong yan. Merong limonsito. Nagugutom na ako. Sa baho pa lang guys, grabe. Ayan, so ready na. Ito na po ating soy sauce. Yan. Yan. So yung katatay, ito yung akin, ready na din. Ilunod na lang to, ilagay na lang to sa kumukulo na tayo. Dugay pa muna tayo. Ito na naman yung kay tatay na kanyang tinapa. Yan, o, tinapa. Ready na rin. Yan. Ayan guys, no, parang kumukulo na po yung ating utan Bisaya. Yan, so ilagay na po natin yung malunggay. Yan, so wow, ilagay na natin yung fresh malunggay. Yes. Yan. Ating malunggay. Yan, no. So, timplahan na natin ito. Yan. Takpan na natin ulit. Yan, no. Ayan, so timplahan na po natin. No? So yung panimpla namin is only asin lang. Walang bitsin kasi masama ang bitsin. Asin lang yung panimpla, no? Ayan, so takpan na natin ulit. Ayan guys, so luto na po yung ating lauoy na utan. Tikman na natin. Ayan, o. Isa yung lauoy. Ayan, so very good. So luto na po yan. So ngayon next na po natin ilagay is yung tinapa ni Tatay Andres. So ayan, ganyan lang. Ay kasayan Tatay. Ayan. Luto na po. So yan, ilagay natin dito. So yung next is yung tinapa ni Tatay Andres. Ilagay na niya. Kung paano niya ilagay sa ganyan lang. Kami lang dalawa ni Tatay kakain ito dahil wala si nanay dito. Yan ang laki ng isda. Yung barilis. Tayo, no? Okay, Ratay. Okay kayo, Ratay. Okay kayo. Yan, no? Ano zaman? Oo, kuhaan ta na. Kunin namin yung aming sainga na organic. Mas madali lang maluto yung tinapa. Ganyan. Ya, ganyan lang. Okay na yan. Paypayan dahil ikaw man. Okay kayo. Wow! So minsan ganito yung ulam namin. Yung tinapa. Si Tatay talaga yung magluto. Kasi masarap si Tatay magluto ng tinapa. Saktong-sakto po. Parang yung tinapa ni Tatay Andres, yung binibinta sa Danao, yun po yung lasa. Pero sa kanila is meron yung kulay tayo. Ano sa to tayo?
Food coloring no, ilawi pahit. Iya no. Ginagawa niya ng paraan para masay o maangat yung isda. Yan. Parang nag-asal ng baboy lang. No? Hinahangir yung isda. Tatay oh. Nagduwa may diri guys ug ano. Balay-balay ba nang duduwa tag balay-balay ni. Lutog isda ana. Yan po yung ulam namin ngayong tanghali. Yung utan Bisaya or lauoy din. Itong tinapa na isda. No? Yan. Toto sa ubos niya. Hugon daw. Nagtuyo. Oo, isda tayo no? Nagkandag ko. Nandag ko. Oo, ito'y problema kayo. Problema. Diyaan. Yan. Tuyok. Automatic no? Tagaan ka ito nila. Dito no lang. Puro bukog na mula sa. Namay. Agi tagaan ka niya. Tagaan ko ni. Di Gwarja. Junilo. Tulong tulubog kagbay ko. Sila lang tata. Iki. Yan siya. Puro bukog naman eh. Saya magtatay mas yaw sa mga namin. Ikahanan lang ko na na eh. Sumak namin huli Tilaw na ka, eh. oo. Ang mga bata rin kao na eh. Asa ito nga kung gihatag ni mo nga. O maun sa tay? Ay katong sa baw. Oo. Wama. Tinunuan to. Hmm. Pinalit ba ito nga tuno tay? Dito ingon nga kanang kuhan. Kanang inimo ba? Kanang gigamit ba? O kanang yana? Kanang pinalit ito daan? Humana daan ba? Yung tunog gigamit ato ingon ni ba? Ito balik si Kwan. Lloyd? Urag ugma, marit ugma. Artist din ako. Ad. Umot. Hindi pa man mag-open good. Hindi pa. Kasi mga kuhan pa to. Mag-open na. Pero marit siya ugma ko no? Kila may ang ihatag itong mga kuwa. Wala ko kibaw. Sila rin ang kibaw. Yan guys oh. Yung kinapa ni Tatay Andres. Yan no. Parang lechon manok. Yan. So ayan guys. Yan. Binaligtad na po ni Tatay yung isda. Ating parilis na isda. Ayan. Wow. Fish na fresh. Tinapa. Tinapa ni Tatay Andres. The best ang tinapa ni Tatay Andres, no? Yan po ang pagluto ng tinapa. Agon ba? Ako'y naglungag ato. Lagtutak ko sugot. Ulong. Taos-taon mo siya. Pumadla magikan, nagaon magikan. Huwag nga. Daot. Dagan kay. So, ayan guys, luto na po yung ating tulingan na tinapa out the release with Tatay Andres. Ayan no, so kasama ko po si Tatay Andres. So, maraming salamat po sa panonood. Keep safe always po and God bless. Bye-bye. Thank you po sa panonood. Maraming salamat po. Maraming salamat. Iluto na po yung aming yan no, yung isdang barilis. Tapos itong aming utan Bisaya na lauoy. Wow. Tsaka yung sauce, nandito po yung sauce. Ready na po sa aming pananghalian. So ayan, maraming salamat po sa panonood. Keep safe always po and God bless with Tatay Andres. Maraming salamat. Bye-bye. Thank you po sa panonood. Bye-bye. Maraming salamat. Ingat.